Kaya Hindi ka pwedeng Tapos ito pala 10k yung ano, yung down nito, tapos 18 months nahulugan. Gato 2 plus na. To ito 18 months 2.5 yung monthly niya. Ito na raw yung pinakang mataas bagong ano ng DJI Mini 5 Pro. Ang tinatry na ano, kung mabigyan kami ng home credit. Try lang. Bali ito yung ano, ito yung nagustuhan ko. SM Tansa. So, yan. Pasok sa dia. Yan. Pumasok kayo sa di. Sa Migianan, Miglibutan, sa Tugita pong parking. Ay, si man pala niya ako. Bukoy kasi ito. Diretso pa pa. Sa tagad likod. Yan. Sa Tugita likod. Sa tuloy. Ayan, sa likod yan. Lilibre ko sa to. Yan. Pagkain ko din ay. Ang rompis pa na lang din yan sa akin. Oh. Sa to kung makaliway ka noy, bigas ito ang dasi ito. Yan. Kami masarap mga burger sa Subway yan. Kamahal ka siya. Hindi pa kami nakatry eh. Tadi ay Angel Pizza. Diretso. Oh, diretso. Iba mo na parking ka di sa to. Aguton bayad. Sa to, miglibot pa kita. Miglibot pa kita sa to. Diretso. Diretso kanan. Paano ko naginig ka sa yan? May nakakuha ka na. Nakaibay. Nais mo man pala. Pero sa to ah. At kita Bumiri kita sa pakaliwa. Ay, umang pala. Nakaprisa na, di araw gading. Ayun, tatlo po gano'n. Ito, pero galing ako. Oh, pwede man sadi, ako sadi kanan. Oo, parang gano'n. Pwede man sadi kanan. Sarangan naman. At kaya kami gato nag-parking ako nakaraan. Sabi namin. Sa to pa, pinakaunahan, sa to pinakabili. Ano yung bayan na? Ito? Ito? Kagalis ako. Bakit kita ko ito? Shit. Sa to, pinag-parking ang tato, ihilera mo. Ito na, mga e-bike pa ka lang. E-bike naman. Paano siyang tato e-bike niya ra? Kung siya nangyayari siya. Sigado. Motor tambay sigado. Yan. Magpalita ka. Ayan naman. Ang malingawan mo ikuha. May handbrake. Ano pa? Handbrake, yeah. Aray, sa loob ito namin. Ayun lang. Balikan. Panis. Pati sulo. Pinipindo tadi, ito na nyo. Oh. Oh. SM Tansa. Hindi kita ata. Iwanan muna namin yung Fortuner dyan. Di mag-inquire ako nung ano, nung drone, kung magkano yung drone, tapos kung pwede installment. Ang marami ulo brosel ko naman. 1 to 40. Perang bulan? Ay, perang taon? Bulan lang. Nandito namin sa loob ng SM. Ikuha na raw no, ikuha mo kami sa Tingnan ako dun sa drone, pero pag nagkailangan ng facelift, ipapangalan tayo kay Bayaw. Kasi wala naman tayong pang cash. Inquire lang muna kung kaya. Pag di kaya, di muna kukuha. Pero pag kaya nating ulugan. Ngayon pa lang dala na natin yan. sayo. Kasi naglot ka sayo. Siguro, sali mo pagkatapermin. What's he doing? Ito.
dito kami oh. Neo to. 4K. 24. Yung 30. Magkano yan? Lamang price. Neo to. Ayun, 30. DJI Neo to. Ito pala mo. Ikaw na kaya, ako na dito. Ako na dito. Ay, may control na. 30. Ano kaya? Ayun, ano to? 40. Ikaw kaya depende. Ako ba yung ka di ah. Kaya di nagmahal. Sanay man na controller kaya ba niya. Ito yun. Bakit sana? Mini 5 Pro, 50. Ano kasi kuya? Hindi ko alam. 50. Kabila. Ay, mga ano na to eh. 28 Osmo. Nag-28 pala to. Dito naman Action 5 22 Osmo 30. Tatanong lang kami. Nagtatanong lang kami. Ito yung ina-advise sa amin. Itatry lang. Tag 32. First time po ba? First time. Kung credit. Ang daw niyan, magkano po yun? 32,890. Pinapa-estimate kung magkano yung down. Baka nasa ano po, 6,000? mga 5K down. 5K? Magiging monthly. Nasa 1.8 month. So 18 months. Pero depende naman po sa inyo kung ilang months loob. May 6, may 12. Mas depende pa sa laki ng down. Opo, kung mas malaki, mas mababa yung Pag magiging halimbawa nag-down kami ng 10K. 10, meron zero interest sa kanila. Opo, zero interest. Dagdag lang doon yung mga pricing doon. Yung pricing sa home credit po. Meron sila kasing bayad sa mga, kunyari, per month. 300 yun. 200. Opo. Depende naman yun ma'am sa ano. Nasa 1.9 ma'am, 12 months. Kanina 18 months eh. 12 months. Ayun. Hindi ka pwedeng ano. Ito pala, 10K yung ano, yung down nito, tapos 18 months nahulugan. Ito, 2 plus na. Ito, 18 months. 2.5 yung monthly. Ito na nga yung pinakang mataas bagong ano ng DJI Mini 5 Pro. Flip. Ano? Ito ba ba? Ayan, di tapos Dito, pares ba? DJI Flip 10, ba't 40? ano pagkakaiba po nito? Pareha silang flip eh. Ano po, ayan yung may tatlong battery na po. Ah, 3 battery, tapos may bag na. Ayun pala yung complete. Okay. ito na. May charging hub na. Pintuin mo nga yung battery niya sa bibili ka. Kasi, kung nasa 3, alos... Kaya nga, kung alimbawa ito na, dito na. Ayun lang. Ilan na battery extra? May bag pa to, ito walang bag. Tatlo na, oh. Oo.
Parang mas naka-ano dito eh. Mas okay yung cellphone. Oo, mas parang naka-ano na. Ayos lang to. Oo. Kasi tapos may bag pa. Ito walang bag. Wala. Tapos iisipan mo, mag-pro ka na lang. Kasi 10,000 na lang naman. Hindi. Kasi yung remote control niyan eh. Oo. Remote control ni Mini 5 Pro, nilalagyan mo ng cellphone. Ito, may Monitor mo siya. monitor na. Ay, cellphone pa yung gagamitin dito. Wala pa yung... Ang may monitor niyan, nasa 61, Oh, 390. Mas safe isasalpak to pala dyan. Sasalpak Cellphone. din. Okay. Ito, Ano na sir, luma na yun. Mini 3, oo. Kasi Ang C1. magkano to? 38,990. Ang tinatry na ano, kung mabigyan kami ng home credit. Try lang. Nagpapa-open kami ng home credit. Kung mabigyan, kung sakali. Pero kung alam mo mabigyan, hindi pa naman ako ano, inquire lang naman. Bali ito yung ano, ito yung nagustuhan ko. Tapos nag-try kami sa ano ng home credit. Okay na, okay yan, pwedeng mabigyan. So pag-isipan muna namin ni amin ang gusto kung kakayanin ko yung hulog kasi yung hulog niya ay ano yung down niya 10k. Tapos Sa yung 12 months. 12 months na hulog ang 10k yung down. Tapos yung monthly niya ay nasa 2.6. 2.6 yung monthly niya. Kasi ano, kumbaga pag-isipan muna kung kakayanin. Pero pwede naman na pag di kaya, pwede naman di kunin. Ayun, balik na kami. Nag-inquire lang naman. Kung sa ano sana, kaya ko siyang kunin. So, iniisip ko baka biglang operahan na si Ami. Baka kapusin yung pera ko kasi yung perang sa ano, yung sa challenge ay nasa ano na lang, 20 na lang talaga siya. Tapos nabawasan pa namin na nag-withdraw. Pumasahe. Nasa 15 na lang siya. Yan. Ewan ko lang kung ano. Tapos hindi pa nakakabilo sa vlog. Lawak nito. Punta na kami dun sa parking namin nung ano, nung Ford. Palimusin. Namamali mo. Nawala yung sasakyan natin. Madara masipan. Oo. Ano ba daw? Agak ko. Oo. Ano yung ito? Ano ito? Ang dami ka. Tinatanog ko na nga. Kaya magparasilin ko. Oo. Oo, di ba? Yung sa inyo tumutunog ba yan? Oo. Oo. Basta na din sa pinakamabang SM mo, no? Hindi na nakakabili kita tayo sa ito. Yan din si Pinal. Pagdalobat. Narwala di magpinalimos siya. Ay, pwede. Labi nyo, 100. 98 pa yung kanalin na ito. Di pa man pala, 98 pa sa naman ito. Pa sa naman. Sana ako, review. Ito din yung maganda. Ang mahal.
25 pa sa to. Sabi tayo. Magkahaman dyan ka sa Pilipinas. Nagigera pa sa lang. Kumanda po. Nagigera pa sana sa 3 days, out of stock Ibang na. bansa yung samo. Sa Pinas. Kasi ibang bansa yung gear. Sa Pinas sila po. Yawin mo, 3 days pa sana sa gear na, out of stock na. Sa ibang bansa nga, di pa man nagpapalo. Sadi ako, sadi ko, matato. Dapat